Yan o, mapabilis na ng motor, Mercedes. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu si Kristo na anak ng Diyos ay dumating sa daigdig upang kanyang kukunin ang mga nagkawatak-watak na mga anak ng Diyos. Anumang daan at sasyang naghahatid sa mga tao para magkatipon-tipon ay pawang naayon sa layunin ng Diyos na naghahangad pag-isahin ang mga pinaglalayo ng mga bundok at ilog at magkakahiwalay na buhok. Halinang manalangin sa Panginoon upang kanyang basbasan ang mga nagsigawa at makikinabang sa mga daan at sasakyan. Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Juan. Papuri sa iyo, Panginoon. Sinabi ni Jesus sa kanyang mga alagad, ako ang daan, ang katotohanan at ang buhay. Walang masapupunta sa Ama, kundi sa pamamagitan ko. Kung ako'y kilala ninyo, kilala na rin ninyo ang aking Ama. Mula ngayon ay kilala na ninyo siya at inyong nakita. Ang mabuting balita ng Panginoon. Manalangin tayo. Ama naming makapangyarihan, ikaw ang lumikha ng langit at lupa. Sa iyong kapasyahan, ipinagkatiwala mo sa mga tao ang dapat gampanan sa daigdig na ito. Ipagkaloob mo sa mga maglalakbay sa pamamagitan ng motorsiklong ito ang paglingap sa kaligtasan ng lahat. Sa kanilang pagparoon sa gawain sa paglilibang, iyong ipadamang si Kristo ay kasama sa daan bilang Panginoong nabubuhay kasama ng Espiritu Santo magpasawalang hanggan. Amen. Ama namin, sumasalangit ka, sasabihin ang alam mo, kapasaan Kahayaan mo, ginagawa mo sa lupa, sa langit. bigyan mo ng ngayon ang Alikanin sa araw-araw para na patawarin kami sa aming sala. para ng pagkatawad namin Namin ang may kasala kasala sa amin. at huwag mo Kayo tayong may tulog sa tukso at iadya kami sa lahat ng masama. Amen. Aba, Ginoong Maria, kapupuno ka ng grasya, ang Panginoon Diyos ay kumakayo. Kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, panalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Pagpati sa Ama, sa Anak, sa Espiritu Santo, kapara ng noon, ngayon at kailanman, magpasawalang hanggan. Amen. At nubayan kayo ng buong may kapal sa inyong paglalakbay upang sumainyo ang kapayapaan at maluwalhating pagdating sa buhay na walang hanggan. Amen. Amen. Sumainyo ang Panginoon Sumayin rin. at pagpalain kayo ng makapangyarihan Ama at Anak at Espiritu Santo. Amen. Amen. Salamat po. 155 po, Father.
ito na ang public market ng Mercedes mga ka-IPL. Tingin tayo ng mabibili na isda kung meron. So, yun nga mga ka-IPL. Pabalik na tayo ng diet. So, galing tayo ng Mercedes, nagpa-bless tayo ng ating sasakyan, ano? At dumaan tayo dun sa isang tiyahin ko kung saan ako lumaki. So, yun. Pakita ko sa inyo mamaya yung tiyahin ko. Talaga nakakaawa. Sobrang naman yung bahay nila. Hindi na maayos yung kalagayan nila doon. So, we're going back to the city in diet. Okay? So, samahan nyo ako sa ating pamamasyal. Magbalik ng diet. Okay? Let's go!